Samantala, hindi lang simpleng seminar kundi isang mahalagang karanasan umano ang para sa mga kalahok ang isinagawang libreng lecture workshop ng grupong Katutubo Exchange Philippines or yung KXPH sa Bayambang na naglalayong muling buhayin ang koneksyon ng komunidad lalo na ng kabataan sa mayamang kulturang katutubo ng bansa. Sa temang pagkain, panitikan at pamana, a lecture workshop on Filipino Culture Heritage, isinagawa ang nasabing aktibidad sa Municipal Museum bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Literature Month at Filipino Food Month. At ganun din pinangunahan ito ni Dr. Edwin Antonio, isang opisyal ng National Commission on Culture and Arts at batikang cultural workers na katutubong tubong Bayambanga. Tampok dito ang iba't ibang mga gawain tulad ng pagtikim at pagtalakay sa mga katutubong pagkain gaya ng balikutsa at pokpolo mula Ilocos Norte. Pagsulat ng baybayin, paglalaro ng tradisyonal na larong hinukting ng mga Ifugao at pagpapakita ng mga etnikong kasuotan katulad ng Inabel at Tinalaka. Binigyang diin din po ng aktibidad na sabing aktibidad ang papel ng mahigit 280 na ethno-logistic groups sa pagpapanatili ng iba't ibang tradisyon sa bansa. Hindi lamang umano kaalaman ang mga naibahagi kundi pati na rin ang mas malalim na pagpapahalaga sa sariling kultura upang ito ay mapanatili at maipasa pa sa susunod na henerasyon. IFM News. IFM News. IFM News.